Mga layo kakipag-adatan, katay alhamdulillah, sitel nirang nagyang ceasefire sa tanong sa mapya para makingan, masakaw explain, kabar sa basang ranaw. Aya penutulun tano na fokus tano si sagyang kaya ceasefire. Why? So katawan tano iman to nagyang kaya delegation grupo agyang kaya Amerika na iman to nasisisiran sa agyang kaya Islamabad, Pakistan. Why? Sa kapagulan ni Ron nagyang ko Vice President agyang kaya United States of America. Why na gusto mga key personal agyang kaya manan yan na administration ni Trump. Pansan mambu nagyang kaya delegation grupo ang makapupon si sagyang kaya Iran sa kapaguluan ni Ron nagyang kaya foreign minister nagugyang ko to ayamanan yan na speaker si sagyang kaya ayamanan yan na congress sagyang na Israel Iran ayamanan yan mabangsa ko na focus tano si sagyang kaya ceasefire si sagyang kaya kapapantagan agyang kaya BTR ceasefire na si Siran imanto udi na si Ikilemba udi na si Imini Lemba si sagyang kaya Islamabad, Pakistan. Nya panutul kagi ako kapipita aso delegation udi na grupo agyang United States of America na miyaw na siran kagi ako kapipita sa kapaguluan ni kiran agyang uta Vice President agyang kay United States of America asya kini GD Vance. Why? Niya kasunod ruwa miya kauma are Fatima Haji Rasol, shout out sa 35 star kasan. Oh, sokran. Ay man yan na at the same time naging mga delegation si sagyang kayaran mga key personnel. Dataragyang ayaman yan na parliamentary speaker iran asisan agyang ko to foreign minister aguso kadandaniran. Shout out sa 236 viewers. Sama niya mga pagarya. Si sagyang utakia bati atanuron kagiya. Na dua sama na ya. By the way, sama na yan, so kaya pa kao mayroon roon, nakanaba agad-agad, nayamanan niya na mitibul siran. Di, ayamiyaswa, nakay kumakaw masiran roon, naman isa na tomyaros siran koterusan niran. So, oriano to na indirect, paman na dataragyang kaya Pakistan, na inarap yan, nagyang kaya, ayamanan niya na grupo, Amerika, why? Verbally, ayaman yan na piangingisian sira nanto na kabayairan periksaan agyang kaya Pakistan agyang titu aminitaling agyang kaya manan yan Amerika. So at the same time agyang mambu Pakistan na imbitira Iran mambu diren mambu imbitira agyang kaya Iran si ko anto na ititu why ama pipigiriran. So sama na yan nag-gatherings of information of both sides. Udi nag-gatherings udi na nagyang ko to ayamanan yan na Kuya Aran Sokrano sa 35 stars at tatanagi mga pagarya. Ayamanan yan na pagkuan nagyang Pakistan. Sama na yan na indirect so kapag-usap. Indirect. Why? Yeah. Ayamanan yan na amay din ka kuan ay kisuan na amay din ka makakaptasiran nagusiran bu ayamanan yan na pagharap-harap. So giyan ka na nakapagharap-harapiran na inosiran pa na makapagharap-harap kaya man yan na adna kaya pasadang kiran. So gito samanan na maulawla indirect adiran di ka pakapag-istorya. Dasiran pa na yamanan yan na makatibul uway kasamanan na di pa na din di pangilay na kita gina Pakistan. So yamanan yan na kanigusit. Idol, panotes Joshua Alip basta ranaw vloggers solid. Joshua Alif. Sokran na shoutout rakasan na Joshua. Mananin na imatokop na gimakoma Joshua alas 9. Alas 8. Mananin na kumiyan ako na kate tanop man di kabar. So ginan dua ayamanan yan na lumalataw si di man discuss ada tarop kergenan no naging Pakistan. Paganero naging ceasefire si sagyang Lebanon. Why? Ceasefire si sagyang kaya Lebanon. Kagiya ini pun sa paganay na pitiro agyang kaya manan niya na Iran that there is no ceasefire. There is no ceasefire if Lebanon
will be excluded. Mana niyan na upama tigin na bitiara o bagyang kaya Lebanon na ubo hindi miraraks. Sa mana niyan na upama kad na ceasefire na kailangan na ceasefire mambusi sa gyang Lebanon. Why? Sama na nagina ni malusan kuan. Di pagayonan. Sabab sa gyang imang buwan Lebanon na may papansak wala hulam na sapto iman tundo o kailan. Why? Agyang kaya presidency sa gyang Lebanon na sungsa o Pentagon, White House, pagistorya si Ro kay Trump, may pantag siya nga di katidawa. So miya panutulak na kagay. So skano sana kuan, miya panutulak na gyang pasibula kulola agupon matayo na Amerika ug gyang Lebanon na pelunggum nira na gyang Hezbollah. Gito'y sabab mambu agyang era na din ni pagyug. Once sa ceasefire tano na ceasefire sa Lebanon. Ay concern siya naging Iran, naging na Hezbollah. Agyang na Hezbollah na san matatagos si sagyang ayamanan niya na Lebanon. So gito ang tapin discuss tano kagay. Malo ay ayamanan niya na complicated sabab sa giyang gaya gobyerno sa Lebanon na apkararang itanira nagyang gaya kuan Hezbollah. Kasabab sa Hezbollah naptimbakan sila nga Israel. So ginan pambitiare bagyang gaya president o di na gobyerno agyang kaya Lebanon na may papansak so kapag istorya na nag Amerika. So at the same time na si Ma'am siya sa bala na sa lakaw mambuso BTRC. Kaya BTRC di pa yung masa din na gingaira na kabayan na may tapala ka din sa ceasefire. So ginan malopan sa manaya di mapagugutugot kagya mapanayapan wala hulam this is my own perception. Mapadiran di pagugutugutan nagagiyada pa na information sa giyang kaya Lebanon, agu giyang kaya Israel. Kagiyanan man ni problema maka giyang kaya Lebanon na penggupakan na giyang kaya tela ka tunay ni tela ka Netanyahu. Ugid na giyang Lebanon nakataya makipkun sa bukiram man. Naya tuka nira nagyap man na Hezbollah. So ginan. Ikadua bitira malupakarikta nga bitira na may pantag si sagyang kaya frozen of asset. Sisa ko ta 10 points na matatago na gyang ko 2 sanction. Pag na sanction na gyang ko di ka pakapusa, limited di ka pakapusa. Agyang kaya yamanan niya na Iran si ikopiti barangan ng mga darpa, particular si sagyang kaya Europe. Ikadua na bastad na sumungro sa nga mga linay sige Amerika, ay man na niya na barko wag yung Iran, napundak pa ni Iran. Sabab sa nga sanction. Ikadwa na nga secondary sanction, which is, ginan so pricing of asset. Gina historical ay man na niya nga pricing of asset, na ini po na isi ko 1979. Guanid na ang revolusyon si Ali Khamenei nga na ama imotstaba agi sumyatay ay mana niya na prime minister na guni kong revolusyon siran na inexpelled diran exile iran siya kini amanan niyan udi na miya ka palagoy siya kini amanan niyan na Pahlavi Reza Pahlavi si saging Amerika miya exile ro miya pakawa Iran. Datar mambuag yang kaya miyaswa sa Syria, so kiagawa kung mga mujahidin, udi na disandi marirebil, inagawiran sa government na may exile mambu siya kiniya, tama deriya so presidente ran sa Syria. May exile siya manan yan na Russia. Si kuwanakin, to. Bashar al-Assad. Now, so kaya revolusyon Iran, may exile. Ay manan yan, nasulangon na, gito'y pag na sanction sa Iran. Sulangon na asset, perak, o di na nga ninsan, properties. Agyang gaya Iran, matatagos agyang kontrolado Amerika, na inprisiran. Manan yan na targiran. Paman na infrisiran san. Piyaka targiran sa transaksyon. So, di ka withdraw, di ka kuwag yang kaya Iran.
So ginan ni pagkaliman na giyang kayamanan yan na era na mala. Daira na emphasize sa kumyaw na with na siran in-emphasize si iming buhat si sagyang kayamanan yan na negosasyon ni man to. Kayamanan yan na sa kanabapya, sa kanada ka na mabatia. Uway, ang tunay kuwan. Ubera na bigan sa importansya with na si bumielay, si bumiya nagang kaya bagira nun sa importansya si sang kaya pakatutuneran. Ayamanan yan na paklimin nira na ma-unfreeze, kalakaan, kaupinan, ma-accessiran, nagyang kaya perakiran, mga asset siran. Uway, kikatatago si ko piti barangan na bangko, uway, udi nanganin sa ni katataguan na kontrolado Amerika na in-presiran. Uway. So, ginan isa di pagayonan, nagyang ka na kuwan, matunog, uway, kaya ang bibitya ron kagiya. Gyang na Iranian asset, kata likatakan. Iranian frozen asset in an international account are calculated to be worth between 100 billion US dollar and 120 billion US dollar. Mala ini tanto perak. Di yung suka pakalte ka eh. Kaya pakalte ka na interest yan si kubangko. Almost 2 billion of Iran assets are frozen in the United States. So, atigyan so 2 billion US dollar na sa matatago sa United States. According to the Congressional Research Service, in addition to the money locked up in foreign bank account, Iran frozen asset include real estate. Why? Yung atigyan na mga tamong kiran, pera kiran, napod siya nga mga real estate. Real estate na katawan yun na nga real estate. And other property. Gusto piti barangan na mga property. The estimated value of Iran real estate in United States. Ay manan yan na. So mga tunay ni, mga petemu-temu kan Iran, real estate to din. Mga lupa Iransan, ubeden, mga negosyo Iransan, oay, nganinsan, mga building Iransan, mga wala Iransan, lupa Iransan, why na? Ayamanan yan, estimated Iran real estate in the United States, asya tigyan sa United States of America, under accumulated rent. Kauto. Ang gusto renta niyan na rumiyang pa isayamanan niyan na 50 million US dollar. So gusto renta agyang ka na mga real estate Iran. Why? Ay mga real estate na kuan, including mga residents pa ma. Beside asset frozen in the US, some parts of Iran's asset are frozen around the world by the United Nations. Kauto. As of January 2021, Iran had frozen asset in the following countries. 7 billion in South Korea, 6 billion in Iraq, 20 billion in China, 1.5 billion in Japan, 1.6 billion in Luxembourg. Sa man yung mga pagari ko na marayaga kata talimbuti si isagyang kayamanan niya na Iran. Aya pakuan ni Ranaya na sorkiran. Gina marayaga iyarkiran. Uy, ay adatariya na kefrus, uy, na nga mga tamo ki Atong Ang, si Atong Ang na kaya kaswan na miyalagoy. So, yaman niyan na mga bangko Atong Ang, nakagidi niyan pagharap ng kaso niyan, na in-freeze agyang kaya, yaman niyan na judiciary, ulmayan na agyang kaya kukuman. Uy, man agyang gobyerno. Di na epinicide na so kukuman. So, sabab mambus, agyang kaya rarangit, kaya pakambelag agyang kaya Amerika, agugyang kaya Iran, sagyang kuto masa during sagong takia revolution ni Ali Khamenei, asira ni Somyambi inagawiran so yamanan niya na gobyerno, apyakawairan si Pahlavi, si Pahlavi na sobra sumyaka pat polorago na kaya dito yan siya naman bu, kuna ba basta-basta. Owa, piyakawairan. Agyan na si Pahlavi, nagyan na ni kaya sa bapansa, kaya dakal agyan ka ng mga Amerikano matatagusan sa Iran. Gina ni kaya sa bapansa na kaya Kristiyani sa agyang kaya Iran.
Siran sa mga modern Islam. Mga modern Islam siran. Piya kay ran suya manan niya nakapamaginom san, piya kay ran suya manan niya mga diskuansan, uway. So langon-langon. Sa po sa giyang impluensya Amerika. Kaya kabayaran sang utama sa na mamoderno, mamodernize. Agyang kaya manan niya na pagtaw, kagi aya, ilaman, igirap ka modern sa pagtaw, ka modern sa gobyerno, na ayad na di isabak na sudin sa mga pamangisalim bago. Why? Dataray man to maulolo sa Pilipinas. Gua ni, nada ba ka pupawala si kong mga akida? Da ka pupawala si kulang ng mga Muslim. Basta teruno laman na khalas, may pasa, did na. Did na kisumpato no sibilyan. Sabab sa aging modern aging kayakuan na pitibarangan agiya. Umanisa na miya kapasang ako, miya kapasang siya gito, miya kapasang siya kaya, mitutubala so kapasang. Ad na yaman na niyan na mga tao, why siya gito na malap na mapia pa ni pamigiran. Why miya katuwa pa na tigi na inwari masakaw. Pakisya kan, baso di tano di kasumbang na batano di pangalang yang gobyerno ng Pilipinas, di nagyang mga Kristiyan sa Pilipinas. Meleng ati na bapia kami sumbang sa airport na pagadatang kairan. Ngayon, pakisya ka na tigyan. Bapangkailang isujihad, kau to, gitu di ka sasabot. Gitu yamanan niya na, kaya impluensyaan, agyang uta modern world. Kaya impluensyaan. Ayamanan niya na, piyo kasensya, pamikiran niya, agyang uta ayamanan niya na, kitabu agaman niya, ka-satisfied din sa agyang kitabu agyang kitabu mga kufar. Agina hindi tano diteron. Kemodernan. Ikadua, na adna penggirawa ino niyo totally ka nga ada mga kumbungian mga dedetarotwa auto so na di marurumpa ka na sudsuya manan yan na isa ka religion na gumamagpeda udi na shout out sa yang kaya ato na Arabi kaya din kabatea abukiap kabatea nun nga agwa nga alip shout out sa 10 star so gito mga pagare ko going back sa yang topic tano so again yung tamya panutula ka na yamanan niya na nasa 100 billion udi na 120 billion US dollar malay niya tanto perak amya pris agyang kaya yamanan niya na United States of America guni ko yamanan niya na paganay ama conquer Ali Khamenei agyang kaya Iran na ilaman na rin mga pagari ko. So kaya pakasambi yamanan yan Ali Khamenei na finally na Iran na biyelo niya na Islamic State of Iran. Islamic State of Iran. Oriyan yan na imanto na dita no siran kilala ano ba siran mga Muslim. Na dita no pa siya ng suldan. Dita no pa siya ng suldan. So gito, so sirong busi sa nga United States of America na ay mapupurisiransan padun sa mga real estate na nasa 50 million US dollar. So sirong si sagyang kaya kaya kataon si sagyang kaya manan yan na kaya kini pamana kaya ilayon kaya surungaon si sagyang kaya January 2021 na aya ko na riautan ako nakatataguan si sagyang kaya mga pera kagyang kaya Iran na si sagyang South Korea 7 billion US dollar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Namata na yung malapirak. Giinar ka iya Iran na kabinarira na iya inagaw kira na nga United States of America. Maluniman na ng kirang na rin mga pagarya. Shout out sa 671 live viewers. Sorry, so dapat makasukay. Ayaman na niya nakasukay si ina kipagsirin sa ngaya kabar. Na sir news sa naging mga pagarya. Isa ba na may tubo akwan. Sir news sa naging kabar kanta nung makadakal. Why, so dasan maka-follow na, followan niya niya, kadatare. Wala sa oras minsan na nakakapag-live tayo. So at least. Watching from Angeles City, Pampanga. So ati isa ko ating January 2021, na ay matataguan, ay katataguan na country na 7 billion US dollar. Tanto ini kumalapirat. Si sagyang South Korea.
6 billion si isagya nga Iraq. 20 billion si isagya nga China. 20 billion in China, okay? 1.5 billion sa Japan. 1.6 billion sa Luxembourg. Ay kalagi nga pirakiran. Ay nitong na nasa 100 billion to 120 billion US dollar. Allahu Rabbi. Nagi na pakliminira na eh. Pakliminira na eh. Nagi na inagaw kira na eh. Iran asset were frozen by US President Jimmy Carter. Malunyo man na kirang na data raw nga Jimmy Carter. Pero miyaw tarkano kay President US President Jimmy Carter. In 1979, after revolutionaries bati anak na meron na miyaribat ako. Revolutionaries overthrew the US allied Muhammad Reza Pahlavi administrations and took American hostages. After the Iranian Revolution in 19 na uriang ko no kaya pakandet o kaya agawa udi na uriang ko na kaya revolution why sarta mananian na miya pa ka exile si Muhammad Reza Pahlavi. Akata Muslim pa siya kaya Muhammad Reza Pahlavi. Uwi na siya sirampan. Still, siya pa ng mga tawaya. After the Iranian Revolution in 1979, the United States ended its economic and diplomatic ties with Iran. Oriano to atigyan, why na piotol. Excuse me. Tanudan kasi Muhammad Reza Pahlavi nagi-connection sira ni best friend nagugya nga Amerika sang utama sa including Israel. Why? Ilaman nakapakapunalamat tanwari sa kiyaki ni Akwan. Ali Khamenei. Bupigi tanwa suryaw tanoron. Nagawiran sukada to ki Pahlavi. Biyaluiran na yaman niya na Islamic State agi nga Iran. Sabab kaya kini amanan niyan Ali Khamenei, why? Namiyada sa dagyang kaya mga Israel, naguging Amerika. Pupigi na bumanari na isad na nanapbulas ang tanaw sa Iran. Di pa nakikaparo ba? So, pingulo lera na mapyana, bangagiran din bentugan. I am always telling this, that I am not a Shia. I am not a Shia, but I stand for Iran. Di man nakikapakay, uba so pingulo lera na mapya, na ubang akiran agawa. Why? Ay dapat iwari mga suki. So, dasan makakomment, na komenta niyo, wanda kanusan matatagudar pa, ay dapat